Hi ba there? Itikimasu. Hi. Hi, bye-bye. Nakakaya ba itong i-share? TMI ha. Meron kasi akong, yung parang stretch mark siya tignan. Don't stop it. We will just change position. I'm still recording. Unless I stuck by ya, you're the sunflower, you're the sunflower. Morning. Gustong-gusto ko yung mukha kong ganito na pagising ko meron akong kilay dahil sa eyebrow tint. Na ilang buwan din akong nawalan. Ang feeling ko talagang pangit ko kapag walang kilay. So guys, i-share ko lang umagang-umaga. Kaya ako na pa-makeup ng ganito yung itsura ko. Kasi gusto kong i-share na siguro last week yung dumating yung napanalunan ko sa Sweet Magazine. O diba talagang may napapala ang pagbili-bili ko ng magazine. So, sa Sweet Magazine, meron dong mga ilang items na sakop nila yung isang page ng magazine na yun. Tapos nakasulat doon na picturean mo siya, tapos i-post mo sa Instagram with hashtag chuba-chuba-chuba ganyan-ganyan. Basta sundin mo lang yung instructions nila, tapos i-follow yung kanilang Instagram account. Pwede kang manalo ng item na yun. Tapos nag-try ako, sinuwerte. Medicated Mineral Clear UV Foundation SPF 50+, PA++++. Nakakatuwa, diba? Nanalo ko. Tapos nakasulat din yung price sa magazine na yun. 4,800 yen siya. So, nasa 2,000 pesos? Ganun. So, ito yung kanyang laman. Bale, ito yung kanyang case. Ayan. Buksan naman siya. Meron pa siyang brush sa loob. So, brush pala dapat dito. Malaki din ang kanyang salamin. Ito ang face powder. Ilalagay ko na dito. And, dito, sa lalagyan niya ng powder, merong butas para kung halimbawa papalitan mo ng laman someday, pag naubos na to, ay ipupush mo lang dito para matanggal to. Tapos, next time, ito na lang yung bibilhin mo. Meron ka ng case para mas mura. Kasi, minsan sa foundation, ang mahal din kasi ng ganito. So, tapusin ko muna yung ibang pagme-makeup ko. Gagamitin ko na tong powder. Ito yung nilagyan ko ng malilinis na puff na mga hinugasan ko na. Ito. Ang puff talaga siya ng ibang face powder na ginamit ko. So, super lambot niya talaga. Usually kasi yung mga murang nabibili na maramihan tapos pwedeng itapon lang. Hindi sila as soft. Yan. Oh, parang napaka-dark. Yan. Mukha siyang dark pero saktong-sakto sa kulay ko. Ito palang nabili kong pangkilay. Sa last vlog ko, pinakita ko to. Yung sa Maybelline, yung Fashion Brow Ultra Fluffy. Di ko to nagustuhan ng yung pangkilay alone lang. Gusto ko sa kanya pang patong. Mas kumakapal. Pero maganda siya tignan. Kasi parang ma-oil siya. Tapos kapag ka ina-applyan kong ano lang, ito lang talaga. Parang feeling ko hindi bagay sa kilay ko kasi yung kilay ko sobrang nipis tapos dito banda walang masyadong hair, so sa parteng wala masyadong hair siya hindi maganda. Siguro sa ibabaw ng hair sa mga makilay dyan maganda to eh. Kilay 101. Vaseline Lip Therapy. Then, maglalagay na ako ng blush. Gamit ko pa rin yung sa Sweet Magazine. So, since tapos na ako mag-makeup, lagyan ko na nito. Dodoblehan ko yung taas ng kilay ko. Kasi feeling ko talaga nagsistay sila pagka ganyan. Kung makinis siya, yun. Naglalas yung pores. Yan, parang natural lang. Tadaan!
Ayan, pag naitapan ng tubig, ito naman yung sauce. Ito, kung gusto ng maanghang, pwedeng lagyan nitong spice. Silipin natin si Mother. Hi, Mother! Hindi ba mainit? Electric fan. Ang init dito, ma. Buksan mo ang aircon. Oh. Buksan natin ang mga bintana. Sure? Are you sure? Okay, bye-bye, ma. Si Papa naman sa baba. Itikimasu. Iyote. Laging ganyan yan si Papa kapag kaalis ako, sasabihin niya, sasabihin niya, wag na. Babalik ko lang to. OOTD. Yan. Bulaklakin. Parang iniisip ko kasi ang dami kong mga dress na ganito. Dapat gamitin ko rin kasi minsan, pag yung pupunta lang kay Sam, tinatamad na akong mag-ayos ng yung ayos talaga. Make-up, very light lang. Pero at least sabi ko dapat ganito. Grabe yung init sa loob. Ayan, binuksan ko muna yung aircon. Nakanihay natsuyo. Itikimasu. Hi. Hi. Bye-bye. Ngayon ay 34 degrees Celsius. Siyempre, para hindi mangitim. Alam nyo, this year, mas nagiging maingat na ako sa skin ko. Teka, baka makaberan tayo. Mas maingat na ako sa skin ko. Hindi dahil ayaw kong umitim. Kasi sabi ni Ate Marie, baka magkaroon ng shimmy. Ano ba? Freckles ba yun? Basta daw kapag ka masyado kang nagpainit, pagbata ka pa, tapos pagtanda mo, magsisilabasan daw yan. Kaya mas maingat ako. This year, mas alam kong mas magbababad ako sa araw. Balak kong mag-beach ngayong taon, and this year, nako, for the first time, magbibikini ang lola nyo. Dahil sa medyo may kalakihan yung tiyan ko, nawawala yung curve niya, nawawala yung shape. Pero ayun, sabi ko sa sarili ko, dapat naman, before akong mabuntis, kasi syempre, girl ako, and almost 30 na. Pero alam niyo ba, nakakaya ba itong i-share? TMI ha. Meron kasi akong, yung parang stretch mark siya tignan dito sa may, paano ba sabihin? Sa may gilid, parang sa may malapit sa puwet. Well, may nabasa nga ako dati. Why would you hate something so natural? I mean, hindi naman siguro lahat ng tao merong ganun. Meron naman talagang makinis yung banda doon. Pero wala, shinare ko lang talaga sa lahat sa buong mundo na meron akong ganun. Siguro way ko rin to para ma-overcome yun. Dati kasi ayoko nun kasi meron akong friend na super conscious siya sa katawan niya. Tapos sabi niya, alam mo ba, meron akong ganito sa may hita, ganyan. Tapos sa isip ko, sasabihin ko sana na, oo, ako din meron. Kaya lang yung sumunod kasi na sinabi niya, Kadiri, ayoko nun. So, ano sabi? Kaya, ayun, nung una, nahihiya ako. Sabi ko, never na talaga ako magbibikini. Pero, inisip ko, so what? Diba, dapat mahalin natin ang katawan natin. Para yun lang. Ang bayad sa parking. May nagrarally pala daw sa labas ng base, kaya baka hindi kami makapasok pa. Ganyan yung may sugat sa Sam. Yuck! Ang daming nakapila sa kuhaan ng pass. Kami, nakakuha na. Yay! Just tell me, just cut. Then, don't stop it. We will just change position. I'm still recording. Ngayon, gagawa daw si Sam ng wrappers. Bratwurst.
Tapos na! Tapos na! Ayan na. Kung hindi pa yan luto sa loob, ewan ko na lang. The last time I made brats, I didn't even know you were a vlogger. Ito yung public kitchen nila dito. Nasa second floor ng building. Tapos, dati may lalagyan dyan. Pero tinanggal kasi siguro parang yung iba hindi responsable sa paggamit dito. Kasi minsan, yung mga ginagamit nila, hindi nila hinuhugasan. Natatambak lang dyan. Lalo pag bake-bake, di ba parang nakakadiri na ang dami pang mga cream, ang dami pang mga chocolates. Tapos, naiwan lang nila dyan. Ang hirap hugasan. Ayan, wala na. Tapos, eto, meron din silang oven para kung magbe-bake-bake. Tapos, meron din mga nakalagay na mga, ayan, asin, asukal, tapos kung ano-ano pa. Meron pang nag-iwan dito ng ganito. And merong basurahan, tapos meron ding inuman ng tubig. Meron din silang ref dito. Ayan, tubig lang yung laman. Kung sino lang man ata yung pwedeng mag-iwan dyan. Kaya lang yung iba, ayaw mag-iwan masyado ng kung ano-ano dito. Kasi syempre, kukunin ng iba, diba? Ayan na, ang ours. Parang, masyadong na luto. Good. Hi! So, ngayon, time naman para sa dessert. Time naman para sa dessert. Ang cute ng unicorn cupcakes. Sobrang sarap, pero super tamis niya. Parang isa pa lang nakain ko, naumay na ako. Busy. Look at here.